Hi to everyone! So for this video po, tayo po ay gagawa ng masarap na maha blanca. So yan po yung ating mga ingredients na ating gagamitin. So ayan guys, ayan, tanggalin natin sa plastic yung ating niyog. Ayan, pinakayod ko na yan. So lagyan natin ng hot water, yung maligam-gam lang po. And then, ayan, para maging gata siya guys. So ayan guys, ang gagawin natin dyan is kukuha tayo ng first gata. So, bali 1 cup na kakanggata guys ang aking kinuha dyan. And then 2 cups na second gata. So, yan po ay isang malaking niyog na aking pinakayod sa palengke. So, ayan guys, tuloy-tuloy lang po yung ating pagkuha ng gata dyan. And then, dapat malakas-lakas yung ating braso para mapiga natin ng maigi yung ating niyog. Ayan. So, ayan na guys, sasalain natin yung ating first gata. And then, itatabi lang muna natin siya guys. So, ayan po yung ating first gata. Next naman guys, gagawin natin yung ating second gata. Ayan, bubuhusan natin ng tubig na maligamgam guys. And then, ayan. So, dahil malaki yung aking niyog, ayan, 1 and 1/2 cups na kakanggata o yung first gata yung aking nagawa dyan guys. So, ayan, isasala natin ulit and then itatabi lang natin. Ayan po yung second gata. Next po, sa isang casserole, ayan, ilagay na natin yung ating second gata. And then, isusunod natin yung ating Alaska ibap na malaki. And then, i-mix lang natin guys. Next, ilagay na natin yung ating sugar. And then, i-mix lang natin at i-add natin yung ating condensed milk. So, big condensed po yan. And then, i-mix lang natin guys at i-add natin yung ating first gata. Ayan. So, yan po ay 1 cup na kakanggata. Next po, i-add natin yung ating cream corn. And then, pwede kayo maglagay ng vanilla essence. And then, mag-add tayo ng salt. And then, mix natin guys ng ganyan. Ayan. Next po, i-add natin yung ating cornstarch.
So, ang ginagawa ko guys, paunti-unti lang at huwag natin siyang bibiglain na ibuhos dyan. So, paunti-unti lang po and then mix para maiwasan yung pamuo-muo. So, ayan guys, kapag wala na yung namumuo sa ilalim, ayan, pwede natin yan isalang. So, ayan guys, isa lang na natin and then magluto tayo ng latik. Ayan, yung aking frying pan. Kapag mainit na guys, ilagay na natin yung ating 1/2 cup na first gata. Ayan, gagawin natin siyang latik guys. So, dapat golden brown siya. Ayan, halo-haloin lang natin guys hanggang mag golden brown. Pwede natin siyang iwanan. So, ayan, for the meantime, ayan, yung ating mahablang ka naman ang ating hahaluin. So, kailangan wala siyang namumuo sa ilalim guys para hindi ka agad tumigas sa ilalim. So, dito guys, sa paggagawa ng mahablang ka, double purpose tayo. Mabilisan lang yung ating paggawa nito kasi gumagawa tayo ng latik. So, ayan guys, malapit na ang ating ginagawang latik. Ayan. So, titingnan-tingnan lang natin yung ating paggawa ng, ayan, yung ating mahablang ka. So, babaliktaran lang natin sa ilalim para wala siyang namumuo-muo. So, madali lang siyang gawin. So, ayan guys, hahaluin lang natin ng hahaluin. Ayan. Kailangan matibay-tibay yung ating braso dito guys. So, di ba? Madali lang siyang gawin. And then, masarap naman siyang kainin. So, ayan guys, dahil mayroon na tayong coconut oil, ayan. So, i-grease lang natin yung ating baking tray na ating pagtatransfera ng ating gagawin na mahablang ka guys. So, ito na nga guys, luto na ang ating mahablang ka. And then, i-cool down natin guys ng mga 15 minutes and more. Ayan, kapag hindi na siya mainit, pwede natin siyang ilagay sa ating fridge. Ayan, so, okay na siya. So, ayan guys, dalawa pong variant ang aking ginawa na topping sa mahablang ka. So, una po, ayan, yung grated cheese. Ayan. Para masarap yung mga kids kasi gusto cheese. Ayan. So, ako naman gusto ko is yung ginawa natin na latik. Kasi mas masarap sa mahablang ka yung latik. So, ito naman guys, yung ating latik. Ayan, di ba? So, dalawang variant yung aking ginawa. So, ayan na guys. Pwede natin siyang ilagay sa ating fridge. Ayan. So, malabig na siya. So, mamaya, magmimerienda na tayo.
So, ayan na po guys. Ayan, i-slice natin yung ating ginawang maha. And then, mag-merinda na tayo. Masarap dito guys. May kapartner na coffee na mainit. So, ayan po yung ating ginawa. Ayan. Diba? Ang ganda. So, gawa na rin po kayo para sa inyong pang negosyo, pang merienda, or kahit nasa bahay lang, pwede nyong gawin yan. At napakadali lang guys. Sundan lang ninyo ang aking recipe. Sorry, it's DJ. You can get some. Sorry, it's DJ.